So ayun, open natin yung Kinemaster. Tapos click natin to. Tapos piliin natin yung 16:9. Tapos click natin yung media. Ngayon pili tayo ng video na gagamitin natin. Ito yung sa akin. Yan. Try natin i-play para makita nyo. And then click natin yung layer, tapos media and background, tapos color black. Palakin natin and palakin lang natin to. So yan, tapos edit na natin. Gitna na, and ganun ulit, media, background, and then to. So, palakin din natin. Tapos yeah, tapos check. And then after nun, adjust natin siguro sa may mga bandang gitna. So yan, click natin to, click natin yung key, yan, tapos adjust natin pababa to. Yan, okay na yan. Tapos click natin tong nasa taas, ito, yan, tapos click natin yung key, yan, adjust natin pataas. Yan, pantay na. Tapos check. Try natin i-play. So yun, export natin. Tapos play natin para makita nyo. So yun lang.